Welcome back to my channel! Hey guys, ito sa Nuevesia karon. Welcome to another video. So, karon guys, it's 4:40 a.m. and we're going to Baguio. Yes, Baguio. And ngayon guys, nandito tayo sa bahay ni bahay nila Katkat. Yan si guys, si Katkat. Wag na yan! So, Buisit! so guys, padula sa sakyanan. Bye Kat! So guys, dito na tayo sa Camp 6. May strawberry farm. Ito yung strawberry. Ang laki oh. So guys, kasulod na yung farm sa strawberry. No entrance fee niya guys. No entrance fee. Guys, diri sa strawberry farm guys, or makabarato mo doon mo aning kinalayuan kay kuwato mo sa tubangan dapit 700 ang kilo, and diri is 450. Ako siya difference. Woo! So, yun guys, kukuha tayo na strawberry. Ito nga pala yung kasama ko. Hi! Ano pangalan niyo po? Ito, maliit na. 20. Isa. So, kaya tag strawberry ice cream guys. Pure strawberry yan. Pure. Yeah.
sir. Salamat. Ice cream da. Oh. Ma. Ma. Ka. Big. Ikaw, Tigrisel. Guys, nandito tayo ngayon sa Burnham Park. Saan sinusunog lahat ng mga ham. Pag-pray natin namatay niya ang joke. Hi, tour guide. Ito yung tour guide natin, guys. Si So, Ate andito Crisel. tayo ngayon sa Burnham Park. Oo. Pag muna mo, sponsor, guys. Oh, hey guys! Sudod, eh. Cellphone, kila dito. Bakit? Sige. Tamang-tama pag nalaglag. Sudod, no? Mas okay lang malaglag pero kadiri yung tubig. Hi, To the vlog. to the vlog. Dire sa Mines View Park. Dire magit-anang kinatasan yung view sa tibuok Pilipinas. Pilipinas. So guys, mo wishing well. Kung masyat, di mo lucky ka karoon. Di malas. Camera, pakibigay. Bali, apat lang din sa kanila. Siya po lang, ma'am. Siya po lang. Ito. Sanay no? Sige pa. Bubayad ka. Yun na yung ashtray. Chance. Yun na ashtray. Salubong mo sa Sticker. Office of the President. Dikit Ito sa loyo ba? Dikit. Oh, sticker niya. Gold job. Wapo na siya kay 3M ba? Oh, baga ba? Mo reflect ni gabi, yung gabi no. Oh, yun. So guys, narata sa Camp John Hay. Hey, oh. Cut.